Good morning karagat. Sobrang masaya ngayon kasi ang dami naming huli. Ang dami naming huling malughaw. Ayan mga kadagat, tingnan niyo. Nagpaila kami kasi nasiraan yung namin, pero yung huli namin ngayon, ako, ang dami talaga. Itong isa nagtsatsaga ng kanyang mga huli dito, oh. Ang dami niyang naipit na isda. Ayan, oh. Jackpot na yan, tapos meron pa dito. Ayan, nakahuli-uli kami ng duwal mga kadagat, oh. Shit. Wow, pareho kahapon ang laki nito. Uy, may sugat na. Ayan mga kadagat, tingnan nyo. Si Buboy, Buboy, what's up Buboy, hello. Paulino. Ayan mga kadagat, tingnan nyo, huli namin isda, ang dami. Ilang banyera yan, oh. Ayan pa. Tapos ayun sa ulihan, halos lahat busy. Halos lahat nagtatanong kung sa aming bayan. Wow. Pag ganito naman ulihan, ako mapa-thank you Lord ka na lang talaga. Kahit sila, marami rin silang huli, oh. Pumpukan din sila sa gilid, eh. Ayun, oh. Uwi na kayo mga kadagat. Itot! Halabon ka na naman, Itot! Oh, andual, ha?